Tignan nyo mga kahalano. Ayan o. Mga kaprobinsya natin dyan. Lemon. Salamat naman. Salamat. Mulberry. Natin mulberry. O miracle fruit. Half Tagalog po tayo ngayon, half Bisaya kasi may mga ano po tayo, mga Tagalog na follower ba. Para po sa inyo ito, mga Tagalog na mga follower ko dyan. Malapit na po tayo sa may bukid ng Karkar. Malapit na tayo matapos. Ito po, naramdaman na natin ang konting lubak-lubak. Kumikimbot-kimbot na po tayo ngayon habang nagmamaniho. Ito, buhay probinsya. Maraming kahoy, maraming niyog. Ito po yung karaniwan na makikita po natin dito. Kung napapansin nyo, napakaraming kahoy, no? Sarap manirahan sa probinsya. Kung galing ka sa syudad, pupunta ka dito, talagang mapapawaw ka. Tignan nyo, ang dami talagang ano ba? Sa Bisaya, pagalibunan. Tagalog na follower, para sa inyo po itong vlog na to. So Bisaya, Tagalog, so ang tawag natin sa inyo ay mga bitag. Bisaya, Tagalog. Ano po yung paralan ng Kanasuhan Elementary School. Alam ko marami akong follower ng mga taga-Karkar dyan. Mga taga-Karkar dyan, wash out sa inyong lahat. Paki-comment kung taga saan kayo dito sa Karkar. Ang hirap palang mag-Tagalog mga kalano. Ayan, paakit na po tayo sa may parte ng bundok pa. Sa Bisaya pa, bukid. Ito na, pakita mo camera woman. Uy, simentado na pala. Nagulat ako Dati kasi ito hindi ito simentado. Pero ngayon simentado na. Gaya nga nasabi ko kanina, baka pro Duterte ito dito ng area. Doon sa kabila, anti Duterte. Ang ganda ng kalsada, simentado na. Ito ito na naman sementado. Pagdating naman dyan, lubak-lubak. Hindi ko maintindihan yung daanan dito. Bakit pag ganito? Ayan paakyat na po tayo ng Mount Taal. Ayan napakaraming puno. Buhay probinsya. Tahimik. Hindi maingay, presko ang hangin. Ayan po, meron parang kainan dito. Wow. May kunting restaurant na. Wow. Mga kalano, nandito na po tayo sa bahay ni nanay. Ayan po, pakita mo camera woman. Ayun po, yung kulay white. Favorite color kasi ni nanay ay color white. Ito na po ang bahay nila. Buhay bukid, buhay probinsya. Dandahan lang, baka magulat sila. Po yung pintuan. Hintayin natin lumabas si nanay. Si nanay. Hindi alam ni nanay nandito pala tayo. Sinurprise natin siya. Ayan po. Kita niyo po yung maraming puno. Napapalibutan po sila dito ng kahoy. Dito na. Run. Matagal na po siyang hindi nakapunta rito, mga 6 na buwan kami. March pa kami huling pumunta, kaya ignorante ba? Baby pa siya. Takbo ng takbo. Baby pa siya sa una. Oo, baby pa. Hugaw na kayong naman. Karoon ba kakasaway balik dyan ha? Ang saan mo naong Doon kasi sa bahay namin, wala siyang matatakbuhan dito. Parang oval ba? Anli takbo. Oo. Dindot mo diri Ako lang hinimo. Yan duto. Ito po yung aso namin, si Kimi Kimchi. Naghahanap na po ng boyfriend. Muna tayo, ikot muna tayo rito sa bahay ni nanay. Ano po tayo ngayon, sa mga tinanim ko, ipakita ko po sa inyo. Ito yung langka.
Sarap ng buhay probinsya. Ang sarap ng hangin, no? Ay, amoy utot. Kaya pala amoy utot. Nandito po tayo sa septic. Septic tank. Paul, hindot lagi na no? Paul, Ha? hindot lagi na. Dahon. Yung mga nasa Facebook na nagbibinta ng mga tanim sa probinsya, nakikita lang natin kung saan saan. Ito po, oh. May nagbibenta po nito, mahal din po ito eh. At kagaya nito, itong snake plant. Ito. Ito. May nagbenta dito sa Facebook, mga 200 ata to, ito. Snake plant, pero dito sa probinsya, ayan na kung saan saan lang po tumutubo. Ayan, ito po. Ito, ang dami oh. So sa mga mahilig po dito, PM laki, kukuha po ako para ibenta po sa inyo. Shout out sa mga Shout out sa tiplantito. mga plantito, plantita dyan. O yung pangalawang itinanim ko, rambutan. Akala ko patay na pero buhay pa pala. So dapat kasi pag itinanim mo ang rambutan, dapat may may shadow ba? Hindi siya masyado naiinitan. Ito po ang isa sa mga itinanim ko, lansones. Ito po. So magkasing tangkad ko na po. Dati po kasi yung mga March, mga nung nakaraang taon, hanggang dito lang po ngayon, malaki na. So masaya po ako at hindi namatay yung lansones. Sunod naman, yung pakalaki na at healthy yung natin, yung kakao. Kakao. Yung niyog pala. Ito, tinanim ko rin itong niyog. Bali, nagtanim po ako dito ng niyog mga 10 ata. 11, mga 11 ganun. Pakarami. Ayan o. Malaki-laki na. Ito po, mayroon po tayong papaya dito. Ang sarap po nito pag natin ihalo sa tinulang manok ba. Pilupi. Ito, tangkad ko na po yung yung langka. Malaki na po. Ano na yun, mga saging na mga kardaba ba? Mga saging kardaba. Ito po, mga bayabas. Tinanim ko na nito. Crafted din po ito. Crafted. And meron ding native na bayabas. Maganda sa probinsya pag mayroong ganito, kuha ka lang ng kuha. Anli po ito. Harap sa mga FW dyan. Good luck, good luck. Ito mga kaprobinsya, mga kalano, nagtanim rin ako ng limonsito ngayon. Crafted din na siya, maliit pa lang, nagbubunga na. Ito. Ayun, may maliit na bunga na po. 1 year po ito pero may bunga na. Ito rin. Tanim ko rin po ito. Again, ulitin ko lang po ito ha. Ako po yung nagtanim pero hindi po ako may-ari ng lupa. Nakitanim lang ba tayo? Para may makuha pa tayo ba? Ito, limonsito. Oh. Ito, malaki rin. Malaking bunga. Ayan. Ito, kunin natin yung isa. Yan ha. Oh. Okay. So dito sa probinsya, pag masipag ang magtanim, may aanihin. Hindi na kailangan ng bumili sa palengke. Ito, sa Bisaya pa, lami na ilarang. Kuha tayo ng ito, iba. Dalhin natin doon sa bahay natin sa sa Talisay. Kasi mahal yung doon, ng mga bilihin. Ito po. Summer man na siya mong kuwanggat. Meron ding atis ito na medyo namatay na. Namatay na. Meron din pong kay Mito dito na. Ayan kay Mito pero hindi ko po tanim yan. Bago pa lang kami nakapunta dito, may andyan na yan. Tap dito pag pag maglagay ka ng duyan ba. Maglagay ka ng duyan dito. Tapos pag ganon pa swing hanggang papunta doon ba. Lagbot dito. Hamugaway ba no? Ito may kunting itinanim din kami dito ni nanay na sa Bisaya patundan. Atong iwan mo tanim mo. Kardaba. Ito po.
Yan. Medyo ano na po siya, medyo matanda na, ready for harvest na po. Sabi saya pag guwang na ba. Dalo na to ni kat sa talisay kat. Kaming saging pa na pati nandun, marami pa rin doon oh. Guwang na po na, kwaon ta na. Kani guwang na katuguwang. So dalawang ano po, dalawang puno ng saging, sabi saya pa duha ka bulig. At ito, tinanim ko rin ito. Sa Bisaya, tawag nito ay buongon. Sa Tagalog, mukhang duhat ata ito sa Tagalog. Hindi ko alam. Tapos sa Bisaya, buongon ito. And then, tanim ko rin itong lemon. Tignan nyo mga kahalano. Ayan o, mga kaprobinsya natin dyan. Lemon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 po. 12 ang bunga, isang lemon. Napakarami oh. Napakalaki pero hilaw pa. Yan oh. So ang lemon ba ito? Masarap po ito pang inom-inom ba. Hindi halo sa ulam, pang kinilaw, kat no? Pang kinilaw. Ito rin lemon rin ito. Magkapatid ito pero hindi pa nagbunga. And then isang tanim ko, meron tayong apple mango ito po. Apple mango. So dito po namin itinanim para pag lumaki magkaroon siya ng shadow sa bahay, di ba kat? Para landong siya ba? Para maliwalas. Pasok po tayo dito. Ayan. Ito po yung tinawag ni nanay na secret garden daw niya. Ayan o. Ito po isang puno ng bayabas. And then nilagyan ng tanim para may tumubo sa palibot. Ayan o. Dito kayo mag-usap ng ano mo, ng girlfriend mo ba? Tabi kayo magkaupo and then pag-usapan ninyo kung ano naman ang susunod ninyong awayin. Kung anong topic naman yung awayin niyo. Sarap po dito mga probinsya, mandala ka ng kape ba? Habang nagkakape ka, mag-chismis mo ba? Manglibak mo. Kalami si kinabuhi kamugaway Sa syudad, wala kang makukuha ng ito na libre. Lahat talaga may bayad talaga. Kaya sahan ka, pati kamunggay may bayad. Dito mga kalano, anli malunggay dito. Pero yung niyog na yan, ano na yan ba, tanim na yan dito noon. May avocado at may tambis. So mamaya kukuha tayo ng niyog. Uy, man mga kadiha. Kainan na po mga kalano. Ito na po yung ulam natin, fried chicken at saka Bisaya pa, ginamos pa. No? Sus, pino kayo. Tangag kamatisan o kuan. Nya, dumusito ang atong tanom na to. Lami as ka.